What's up mga kaninja? Magandang araw sa lahat. Magbabalik ulit tayo sa ating YouTube channel, Ninja the Vlogger. So ayan mga kaninja, nandito tayo ngayon sa may Solis Street, corner ng Antipolo Street, kung saan ginagawa itong NLEX SLEX connector na nanggagaling sa o nagsisimula sa Caloocan C3 Road. Ayan. So i-update lang natin itong bandang Solis, corner ng Antipolo Street. Dahil nga meron na rin mga botas yung ginagawang NLEX SLEX connector mga kaninja. At yung mga botas mga kaninja is meron na rin silang nilagay na reinforced concrete pier. Ayan. So ready to concrete na rin siya. Yung mga reinforced dito na nakalagay. So ayan, titingnan naman natin dun sa may unahan, dito sa kahabaan ng Antipolo Street. At isasama na rin natin pag-update mga kaninja yung sa may Blooming Street banda. So samahan nyo ako sa paglalakad at pag-update dito sa NLEX SLEX connector mga kaninja. So dito rin mga kaninja is ay may mga butas na rin siya na nakalagay. Merong dalawang butas at nakalagay na rin yung reinforced concrete piers sa ilalim ng butas. Ayan. Ayan yung isang butas mga kaninja. Tapos ito naman sa kabila yung isang butas. Ayan. So yung ginagamit pang butas mga ninja nandito pa rin banda sa may Antipolo Street. So meron na rin doon nakahanda na reinforced concrete piers mga kaninja. So ayan. So ito yung pinaka-latest na update dito sa Antipolo Street, corner ng Solis Street. Kung saan nga ginagawa itong NLEX SLEX connector mga kaninja. So dito, ayan, meron na rin palang butas dito mga kaninja, nakalagay. Ayan dito banda, meron na rin butas. Ayan. So dito din, dito rin pala mga kaninja ay nag-uumpisa na rin yung pagbubutas. Yan, so dito banda rin mga kaninja, may mga butas na rin dito na ginagawa. Ito may butas na rin mga kaninja. So mabilis na rin itong malagyan ng piers mga kaninja dahil halos meron na rin mga butas na ginagawa. So ito yung papuntang Blooming Street, kahabaan ng Antipolo Street. So dito naman, ayan, tuloy-tuloy pa rin pala dito yung paggigiba ng mga maliliit na mga bahay-bahay. Kaya mga ninja. Ayan. So nililinis na nila yung mga natitirang giniba sa mga bahay.
mukhang may ano pala dito. So tingin ko mga kaninja, itong mga bahay-bahay dito mga kaninja mukhang madadama ito sa pagka-demolish. Dahil nga yung paglilipat ng release ng PNR is mukhang mahahagip yung mga bahay dun sa gilid. Mukhang masasakop siya sa pagdidemolish. So yun nga mga kaninja, ito yung magiging paggawaan nila ng mga reinforced bar. So dito banda sa may Abad Santos, ayan, sa gilid pa rin ng Antipolo Street. So nagbubutas na rin pala dito. Ayan mga kaninja, oh. Ayan, nagbubutas na rin pala dito banda. Yun. So yung construct nila mga kaninja is halos umabot na dito sa may Abad Santos. Halos dudugtong na siya dun sa may papuntang Blumentritt, yung patawid. Ayan. So sobrang bilis lang mga kaninja yung ginagawa dito. Baka mga ilang araw is makompleto na rin yung poste dito banda sa may Antipolo. Ayan, kagaya dito sa tawid na halos lahat may mga poste na rin. So ayan, i-update natin yung sa may tawid mga kaninja. Let's go! So yun na nga mga kaninja, nandito tayo sa may Antipolo Street pa rin siya. Ito yung papuntang Blumentritt o LRT1 station. Ayan. So yun na nga, halos may mga poste na nga dito na nakalagay. So pier head o pier cap na lang yung kulang para mabuo na siya yung mga poste dito mga kaninja. So ngayon mga kaninja, ito yung pinakadulo na manggagaling sa may Abad Santos. And so malapit na to sa may Blumentritt station. So ito palang mga poste dito mga kaninja is pinapataasan pa siya. Ayan, ayan, ganun sa kataas mga kaninja, oh. Dinudugtungan pa siya para tumaas. Akala ko kasi hanggang kalahati lang. So dahil nga yung tawid niya dito is meron siyang LRT station, kaya siguro pinataasan palalo itong mga poste na nakalagay dito. Ayan, dahil nga yung pagka-elevated niya is tatawid dun sa may itaas ng LRT station mga kaninja. Ayan, yun yung LRT1 station ng Blumentritt. So ito na mga kaninja, yung mga poste dito nakalagay banda sa may malapit sa may Blumentritt station ng LRT1. Ayan. Tapos ito naman yung papuntang Abad Santos na halos sa puro poste na yung nakalagay dito. So ayan, i-update natin yung tawid. Yung tawid dito sa may LRT. Titingnan natin kung ano yung kaganapan dun. So ito na yung pinakamalapit sa may LRT Blumentritt station o LRT1 mga kaninja. Ayan, ito yung istasyon ng Blumentritt. Ayan.
let's go, tawid tayo dun sa kabila. So ito na nga mga kaninja, ayan, nandito na tayo sa may tawid ng LRT 1 Bloomington Station. So ito pa rin yung kahabaan ng Antipolo Street. So ganun din dito mga kaninja, ini-extensionan nila yung concrete piers, paglalagay ng concrete mga kaninja. Ayan, lalo siya pang tumaas. Ayan, so dahil nga yung sa LRT 1 station, kaya nila pinataas tong mga poste dito mga kaninja. So ayan mga kaninja, hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa paglalakbay papuntang Bloomington na ginagawang endless S-less connector. Ayan, so maraming salamat sa inyo ulit sa tudong pag-support nyo sa aking YouTube channel. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe, like and share. At para updated kayo sa mga videos natin sa Bell Project, ayan, pakiclick lang ng notification bell. So ayan, magpapaalam na tayo. Ingat-ingat sa lahat. God bless. Kung saan man kayo naroon ngayon sa sulok ng mundo, ingat-ingat tayo. Bye-bye.